naman. So yun mga bay, so may vlog tayo ngayon. Still recording 2 bars. So ayan mga bay. So yo, what's up mga bay? So ayan mga bay, good morning, good morning. So buntag pa karon. So kung bago pa ka sa channel mga bay, huwag kalimutan mag-subscribe, i-click ang bell para nga ma-update mo sa akong mga bagong video mga bay. So ayan lang. So hindi natin patatagalin mga bay ang ating vlog karon. Vlog today is about po sa ating bagong pagkabit ng ating side mirror. So nakikita ninyo mga bay na kuha na yung buong side mirror sa ating camera. Ito dati kasi mga bay is dito natin napakabit itong kinabitan ng ating secondary camera. So pansin niyo, binalik natin yung dating kalagayan ng ating side mirror dati na yung maliit na side mirror mga bay. So ginawa natin na ang diskarte para mabalik natin yung secondary camera natin mga bay. So ayan, so yan lang ang topic natin ngayon at update sa ating Raider G. Masashare natin. So nabili natin tong bracket mga bay. Itong bracket na dalawa, partner po to sa side mirror na pang side mirror is 100 pesos mga bay. So yan po, yan po ang bagong update ni Raider G ngayon sa ating bagong side mirror. Kasi itong side mirror natin mga bay, ibalik na natin, ito na talaga ang gagamitin natin, itong stock side mirror. So hindi na tayo gagamit ng side mirror na hindi standard para pagkarating ng hulihan mga bay, pag may checkpoint. So wala na tayong sabit sa side mirror pa lang, is pasado na tayo sa side mirror mga bay, dahil itong side mirror natin is standard to mga bay. Kaya no problem tong ating side mirror sa pagkarating na ng pag may hulihan o checkpoint. So yan lang masishare natin. So itong gamit natin na manabila is sa RS125. Medyo maluwag po siya mga bay, kaya may dalawa pang space na malagay ito sa ating brake, itong bracket, at ang pangalawa itong bracket sa side mirror. So pwede natin ma-extend dito. So pang last na po siya mga bayo, makikita ninyo. So yan, pang last na po siya. So diskarte na lang, diskarte ang gagawin nyo dito. Dito may conversion ako na ginawa konti, yung bolt lang mataas yung ginagamit natin ng tornilyo dito para makabit natin tong bracket ng ating side mirror. Kaya yan lang siguro ang masishare natin sa ating vlog ngayon. So let's go, para pam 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 pam. Malakas muna tayo konti. Yan. Nakarating ng 100. Hindi nakarating ng 100 mga boy. Yeah. Pero hindi ko alam mga boy kung yung buong side mirror nakukuha na ba. Pero pag ganito sigurong posisyon natin, so makukuha yung buong side mirror. So yan. Cuk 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 cuk. Yeah. Let's go. Balik na tayo mga bay. So yun lang ang vlog natin today. Yeah. Yun lang ang vlog natin. Pam param pam pam. Oh yeah. Grabe.
Grabe. Yung napansin ko sa aking motor mga bay, nakabalik tayo ng naka 1535 na tayo. Matagal manghingi ng limiter sa third gear na cambio. Yan na napansin natin. Kaya uwi na tayo. Pam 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 pam. Ah! So, wala na tayong masishare. So, shoutout muna tayo mga boy sa ating mga subscriber. So, shoutout muna natin sila para naman may shoutout na tayo. So, ayan. Shoutout na tayo. Shoutout kay Mateo Pasinio Inutan. Wow! Shoutout kay Jeffrey Puting. Wow! So yung sticker natin mga bay, yeah, malaki. Oh. Punta muna tayo sa ating kaibigan mga bay, dahil matagal na yung naghingi ng sticker, hindi natin nabigyan ng sticker. Dito baka nagbukas na sila. Wow, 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 wow. Grabe ako amigo. Di na humansin bay. Tata. So puntahan na natin yung mga kaibigan natin dito mga bay. Ay sama na yan. Grabe gini ako amigo eh. Ano? Dana. Grabe mo nang daghana. Gamay na yun. Masara ko kamo ani. Gamay na. Tuig na lang ay sige paghatag bay. Tuig na lang. Nga. Ha? Tuig na. Tuig na. Hindi balik din. So, busy kayo tayo. So, shoutout si tata. So, number 1 na po na yung subscriber mga bay. Salamat. Grabe bay. Yahay, gini mga mekaniko. Kaya ang kamo to, tanawar ko to. Mo, kwarta. Dahil hindi kwarta oh. May kwarta. Doy, sticker na ko yatag niyo mo. Ano, nakaipilit siya mong motor. Ayawan na ka. Kuha na ko kanan. Wala pa, tapas lang ko para ako gi-withdraw. Ugay ba na sa imo? So, Arche, shoutout kay Arche. Ugay ito imong upya na to. Oh, Pia. Nadilit. Mamon, nadilit atong mamon oy. Nadilit na copyright ka to. Oh, sir. Sabi, ini ako mga amigo eh. Wala eh. Pagyapon ko ito.
So kay Dudong Ayan, tagana to sa Dudong Ayan. Sticker na. So shoutout kay Dudong Ayan. Kaya bahala na, asan naman ipilit? Nabito kay motor. Donasyon ay. Donasyon. Ay, awan naman di ako mga amigo dito dayo. History kayo na sila oy. Hapit na mo harot ay. Kasama na. Ay ikaw, dipindi ni mo. So kay natanawa, nakalimot ako sa mga pangalan niya akong amigo ba, kay dugay na kay kuha ka. Dugay na kay kuha ka ni dire. So shoutout sa mga doon na amigo ha. Eh, sabi? Sa pangalan niyo bro? Tapos punta ba? Sa pangalan niyo? Ha? Dudong. Dudong, so shoutout kay Sir Dudong. Mix mo to vlog. So isa lang kita bilin. Isa lang bilin. Sure-sure ako eh, karon ba jud ko nakapakanti ba? Dugay na kay ko ikabalik dai ba? Taon-taon na lay ko kabalik dire. Wala ko eh, suri-suri nyo dire o kan, mga ayahay naman kay mo dire bay. Guwapo na kay inyong shop ba? Wala na ko kabalik ko, sugad atong kuan, wala na oy, kaning inyong mga kuan dire yo. Plaster na kayo ba? Uwi na tayo, uwi na. So yan na bay, yan lang, matagal na tayo hindi nakabalik doon kaya binalikan natin sila. Almost nag 1 year na siguro yung video natin dyan dati mga bay. Nag almost 1 year na, ngayon lang tayo nakabalik. Hindi sila nabigyan natin ng bagong sticker kaya ngayon may natira pa tayo, so binigyan natin sila ng bagong sticker. So yan na mga bay, so dito na natin tapusin yung vlog mga bay. So next vlog naman tayo magsama-sama. Bye bye.